Hello everyone, welcome back sa ating YouTube channel. This is Nomer again, the content creator of Nomo Studio. So sa video na ito ay susolve po natin ang problems relating to odd, even, and consecutive integers. Let's try to look at our first problem. Find three consecutive integers whose sum is 123. Ibig sabihin po nito, hahanapin po natin yung tatlong numbers na magkakasunod at kapag i add po natin sila, it will result into 123. But first, ano nga ba ang ibig sabihin ng integer? Please take note na kapag sinabi nating integer, ito po ay isang whole number. It can be a negative number, a positive number, or maybe a zero. So ito po yung mga examples ng integer. So in short, kapag sinabing integer, hindi kasali ang decimal form at saka yung mga fractional forms. Talagang whole number lang. So now, let's try to solve the problem. So ang una po natin gagawin, let's assume that the first of the three consecutive integers is x. Ibig sabihin yung first number out of the three consecutive integers is x. So ito po yon x. Tapos, since magkakasunod naman po sila, Ibig sabihin nito, yung pangalawang number is x plus 1. Kasi consecutive sila ay eh, magkakasunod. So, ibig sabihin yung second number, mag a lang tayo ng 1. Since yung first number natin is x, of course, yung pangalawang number is x plus 1. And the third one will be x plus 2. So, ibig sabihin si x, x plus 1, at saka x plus 2, ay ito po yung three consecutive integers. Now, ang kailangan lang po natin gawin ngayon is i-add yung tatlo. Kasi ang sabi sa question, whose sum is 123? Ibig sabihin, i-add natin yung tatlo. So we have x plus x plus 1 plus x plus 2, which is equal to 123. So again, ito po yung ating first integer. this is our second integer and lastly we have our third integer all we have to do now is to simplify the equation so we have x plus x plus 1 plus x plus 2 and that is equal to 123 so ibig sabihin to x plus x plus x and that is 3x also 1 plus 2 and that is 3 so we have now 3x plus 3 which is equal to 123. And now let's subtract 3 to both sides. So we have minus 3, minus 3. So we get 3x equals 120. Then divide both sides by 3. So we have x equals 40. Since 120 divided by 3, and that is 40. Since yung x natin is equal to 40, ibig sabihin lamang nito yung smallest integer natin is 40. Tapos yung pangalawang integer natin is 41. At yung pangatlo naman is 42. Kasi ang sabi kasi dito is 3 consecutive integers. Ibig sabihin tatlong magkasunod-sunod na integers. So we have 40, 41, and 42. At kapag kunin daw natin yung sum nila, that is equal to 123. So let's try to check 40 plus 41 plus 42. So we have 3, 4 plus 4 plus 4, and that is 12. And our answer is correct. Since yung sum nila is 123. Now, please take note. Nakapag nakuha ninyo na po yung x, which is yung 40 kanina, yung pagkuha natin ng 40. Once na may nakuha na kayong x, syempre makukuha nyo na yung next number niya nakasunod. Tapos yung pangatlo. Kasi consecutive eh, ibig sabihin magkakasunod-sunod. So halimbawa nakuha natin x5. So alam na natin kung ano yung pangalawa which is 6, yung pangatlo 7. So pag nakuha mo yung x, madali na lang yung pangalawang integer at saka yung pangatlong integer. How about this problem? Find the three consecutive odd integers whose sum is 45. So ang ibig sabihin po nito, hahanapin daw po natin yung three consecutive odd integers, yung tatlong magkakasunod-sunod pero odd numbers or odd integers. So ano ba yung sinasabi dito na odd integers? Halimbawa po, 1, 3 at saka 5. Yang tatlo po ay magkakasunod-sunod. Pero sila po ay odd numbers or odd integers. So kapag kukunin daw natin yung sum ng tatlo that is equal to 45 so ano ba yung numbers ano ba yung tatlong numbers na ito now let's try to solve the problem so let's assume that our x or our first integer is x so ano kaya yung possible na second integer natin which is also add so halin dito sa halimbawa natin sa 1 sa 3 at saka sa 5 so if ever yung x natin is 1 paano nga ba naging 3 from x Yes, may dalawang nadagdag. So that means yung second integer pala natin is may plus 2. So if ever our first integer is x, of course our second integer is x plus 2. And yung third integer natin is x plus 4. Kasi from 1 paano siya naging 5, nag-add tayo ng 4. So our third integer is x plus 4. Therefore, ang ating equation should be x plus x plus 2 plus x plus 4 and that is equal to 45. So, okay, same lang po yung pamamaraan ng pag-solve kanina sa number 1. Ano? So, let's simplify this equation. So, we have x plus x plus 2 plus x plus 4 and that is equal to 45. And now we get 3x Then 2 plus 4, and that is 6, equals 45. So we have 3x plus 6 equals 45. And now let's subtract 6, both sides. So we have 3x equals 45 minus 6. So we have 3x, which is equal to 39. Divide both sides by 3. So we have our x equal to 13. So, since ang x natin is 13, ibig sabihin lamang nito na yung first add integer natin is 13. And sa pamamagitan nito, malalaman na natin kung ano yung second integer natin, which is 15, yung second add integer. At yung third add integer naman natin is 17. So, ibig sabihin nito kapag itotal daw na natin yung 13 plus 15 plus 17, dapat equal siya to 45. Now, let's try to check. So, we have 3 plus 5, and that is 8, plus 7, and that is 15, carry 1. So, we have 45. Therefore, our answer is correct. Yung 13, 15, at saka 17. Kasi yung sum nila is 45. And now, let's proceed with our last example or last problem for this video. Find the 4 consecutive even integers whose sum is 76. So, ang ibig sabihin po nito, hahanapin natin yung apat na even integers na magkakasunod-sunod. Even, ibig sabihin pares yung mga numbers. So, madali lang po ito kapag nakuha na natin yung x. So, now, kapag isolve natin, same lang din yung concept. Let's assume that our first even integer is x. Now, ano po ba yung mga even integers or consecutive even integers? Example nito is 2, 4, 6, 8, 10. Ibig sabihin yung magkakasunod-sunod pero poro even. So dito is ang hinahanap natin apat na consecutive even integers pero dapat yung total or sum nila is 76. So halimbawa nito, if ever yung x natin is 2. So syempre yung second integer natin is 4, di ba? Or second even integer. So now, paano naging 4 from 2? Diba, nagdagdag lang ng dalawa. So, that means, kung ang x natin is yung first even integer, syempre, yung second even integer natin is x plus 2 since nagdagdag lang tayo ng dalawa from the first even integer. And, yung third integer natin, which is 6 dito sa example natin, so, from 2 to 6, ilan ang nadagdag? Apat. So, ibig sabihin, x plus 4 will be our third even integer. Tapos text naman, paano naging 10 or paano naging 8 from 2? So may dadagdag na 6. So ibig sabihin nito yung fourth integer or fourth even integer natin is x plus 6. And now, ang gagawin natin is to equate this to 76. Ibig sabihin, x plus x plus 2 plus x plus 4 Plus x plus 6, which is equal to 76. And now let's try to simplify the equation. So we have to add up all x, so we have 4x. Then 2 plus 4 plus 6, and that is equal to 12. So we get 4x plus 12 equal to 76. And then let's subtract 12 both sides, so we have 4x equals 76 minus 12. So 76 minus 12 and that is 64. And now we get 4x equals 64. Then divide 4 both sides so we have x equals 16. So isa lang ang ibig sabihin nito yung first even integer pala natin is 16. So sa pamamagitan yan makikita na natin or makukuha na natin yung pangalawa, pangatlo at pangapat na even integer. So kung ang first even integer pala natin is 16, yung second even integer is 18, and the third even integer is 20, and the fourth even integer is 22. So kapag inadd up natin, or kukunin natin yung sum ng 16, 18, 20, at saka 22, dapat mag-equal sila to 76. Now, let's try to check. 6 plus 8, and that is 14 plus 2, so 16. Carry 1. 1, 2, 3... 4 5 6 7 and that is 7 so we have a total of 76 therefore our answer is correct 16 18 20 and 22 are the four consecutive even integers whose sum is 76 so that's all for this video and i hope na may natutunan kayo about sa add even, and consecutive integers kung paano isolve ng madalian. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, don't forget to subscribe and like and share this video to your friends. Hope to see you next time. Bye for now.